Okay, good afternoon. I hope everybody is fine in their comfort of their respective homes and that everybody has a good signal right now because I do believe that one of the factors in this kind of classes nowadays is the issue on the signal. However, I do believe kung talaga namang gugustuhin, ang iba ay ginagawang reason yung signal pero hindi naman talaga nag-participate. But this time, I would like everyone to uh, be reviewed of what human rights education is all about as we have already discussed this last time. So yung aking mga estudyante, you may get now your lecture notes and your pen and of course your recording be on because I do believe that you can still go back to our lecture every now and then so that you will be reviewed from time to time of the things that we have discussed here and of the things that we need to understand about human rights education and how are we going to apply it in our life and of course in the community where we live in because nowadays with the kind of pandemic that we have and problem that we have in our society it is very hard to know by our self what are the things that we have to understand about human rights and we are going to continue discussing about the Universal Declaration of Human Rights, which we have already started the last time we had our online discussion of human rights education. This is Sir Bogs, and I hope everybody is fine and are uh, able and willing to learn with this lesson that we have this afternoon. So, a sort of review, we have already discussed some of the human rights education, and we have already discussed it. It is the greatest gift of God to mankind, human rights. We have already discussed what human rights are and that it is inherent to all human beings. And we have already started discussing to number 7 of the 30 articles of the Universal Declaration of Human Rights, where the Republic of the Philippines is one of the signatories, and therefore it is expected that the Republic of the Philippines will be one of those other countries signatory to this declaration, implementing it rightfully, respecting every human right, and of course, providing human rights to everyone in the Republic of the Philippines. As the saying goes by, those who are less in life must be more in law, and therefore, more particularly to our pauper citizen, that they have more access to our laws and, of course, to rights because they are already less in life, they have to have more, at least in law and in the exercise of their rights as human beings. So we are already done with Article 1 that every one of us is born free and equal. With Article 2 that human rights belong to everyone, whatever our differences are. And that number 3, everyone has the right to life, liberty, and security, and that is why nobody can simply take the life of another without undergoing the usual due processes that the laws of the Republic of the Philippines have. And of course, we are entitled to liberty plus security, and that is why everybody must and need to enjoy this article number 3. Under number 4, that no one shall be held in slavery. Slavery has been long abolished in our country, and that is why with this kind and age we should not be a slave. And kung gusto mo maging slave, nasa iyo yan. But we already have this Article 4 under the Universal Declaration of Human Rights, and also it is one of the fundamental rights that is being written in our Constitution. So let us not be a slave by anybody else or even by our own selves.
Then Article 5, that no one has the right to torture you. So nobody has the right to torture anyone. And therefore, nobody also should be tortured by anybody, because that is our fundamental right under the Constitution and also part of the Universal Declaration of Human Rights stated under Article number 5 of the 30 UN Declaration of Human Rights. So, number 6, that everyone has to be treated as a person in the eyes of the law, and the same everywhere else. So every one of us should be treated as a person, not as an animal, because we are a person, we are human being, and we are person. So let us always treat everyone the same everywhere. And then number 7, that everyone is equal before the law. So since everyone is equal before the law, so therefore we must respect everyone under the law. Otherwise, if we will not respect everyone under the law, then it will be hard for us to have that kind of respect also from others if we will not respect also others. So, give and take po yan. Hindi po yan basta-basta ano to. Hindi po yan basta-basta lang. It's a give and take situation. Kung gusto mong respetohin ka, dapat marunong ka rin magrespeto ng iba. Ganyan po ang klase ng human rights. Hindi yan one side. Dapat po ay ang pagrespeto natin sa bawat isa ay nandoon. Hindi po dapat na hindi po dapat na ipagsawalang bahala lang, kasi kung gusto nating irespeto tayo, dapat marunong din po tayong magrespeto po ng iba, kasi napakahirap magkaroon ng kaaway dapat tayo nabubuhay, di ba? So maggalangan tayo nang sa ganon hindi tayo magkaroon ng problema sa ating kapwa. Let us respect everyone. Respect begets respect, love begets love. Of course, anger begets anger kung talagang kayo ay magkakaroon ng kagalit. Kaya iwasan po natin nang sa ganon ay wala tayong problema sa ating buhay. Sabi nga niyan, para malawak ang ating daanan at hindi masikip, iwasan natin ang magkaroon ng kaaway. Paanong pamamaraan? Sa pamamagitan ng pag-treat natin sa bawat isa bilang ating sarili. Nang sa ganon, pag alam natin kung paano i-treat ang ating sarili, ganun din natin i-treat ang iba. So walang problema, hindi tayo magkakaroon ng kaaway, hindi tayo magkakaroon ng problema sa ating buhay. Ganun lang naman ang maganda at maayos na pamumuhay dito sa mundong ibabaw kung gusto natin ng maayos at matiwasay na pamumuhay. Let's move to Article number 8, which is all about this right that everyone has the right to be protected by the law. If you are not treated fairly according to the laws of your country, you have a right to ask for legal help. Parang nakikinikinit ako na ito kung sakasakali na ang sabi diyan, kasi if you are not treated fairly according to the laws of your country, you have a right to ask for legal help. Dito nagkakaroon ng banggaan ang ating presidente at saka ang United Nations, especially yung United Nations Commission on Human Rights. Why? Ang pananaw kasi ng ating Pangulo, hindi sila pwedeng manghimasok sa internal na pamamaraan ng ating paggugobyerno. Well, that is true, kasi lahat tayo ay may soberanya, as we have already discussed before in our early discussion on state. One of the elements of the state is that of sovereignty. And sovereignty has two kinds, internal and external sovereignty. External sovereignty, otherwise called as independence, that means freedom from foreign control, that whatever kind of country we are, whether we are poor, small, or vulnerable, hindi tayo dapat panghimasukan ng sino man na na bansa.
However, class, we have also to understand that our membership to the United Nations, that is also a way of limiting some of our right as a state. Kasi miyembro ka ng isang organisasyon. Anong organisasyon yon? Yung United Nations. At dahil member ka ng United Nations, ano ang magiging ano to nun? Ano ang magiging limitasyon natin noon. So mababawasan din yung pag-exercise natin ng mga bagay na ipinagbabawal sa pagiging member natin ng United Nations. Kaya kung minsan nagkakaroon ng clash ang ating Pangulo at ang mga representante ng United Nations, especially the High Commissioner on Human Rights. Kasi nga, for example, yung ano to, laban kontra droga ng Republika ng Pilipinas, which is a battle cry of this administration of President Duterte, na ang mga namamatay sa laban kontra droga ay hindi bahagi ng isang orchestrated na pamamaraan ng gobyerno para alisin yung mga nagiging bahagi ng illegal na droga, yung mga nagbibenta, gumagamit, etc. Uh, Sabi yan ng gobyerno, hindi ito bahagi ng isang orchestrated na pamamaraan kung saan gustong alisin, lipulin ng pamahalaan lahat ng mga drogista, yung supplier, yung nagbibenta, etc. Pero sabi ng nation, that's part of the government effort na kung saan ang pamamaraan di umano ng ating Pangulo ay may marching order para sa PNP, sa AFP at sa iba pang mga law enforcers na kung saan yung marching order di umano ng ating Pangulo ay patayin yung mga sangkot sa illegal na droga. So, parang nagkakaroon ngayon ng bottleneck doon sa whether or not the government is the one behind all the killings of almost 10 of more than 10,000 na katao na nasangkot sa illegal na droga. Sabi yan ng United Nations High Commissioner on Human Rights. Pero sabi ng ating gobyerno, hindi, yung mga namatay, kung nanlaban sila sa isang operasyon, hindi naman natin masasabi yon na well, that's part of the casualty. Kaya po napakahirap itong Article 8. Halimbawa, hihingi ka for example, may mga nag-file ng case sa Pangulo laban sa dito nga sa mga pagpatay di umano na orchestrated ng ating gobyerno. May mga nag-file ng reklamo sa sa korte, sa International Criminal Court. Pero ang ginawa naman ng ating gobyerno, nag-withdraw sa International Criminal Court. And that is part of the foreign relation ng bansa. At ang Pilipinas bilang isang estado, isang independent na estado, ang foreign relations nito ay nasa opisina ng ehekutibo, ng opisina ng presidente. It's the president who define our foreign policy. So sabi ng ating Pangulo, hindi, kailangan nating dumistansya, kailangan nating kumalas, kailangan nating umalis sa the Rome Statute. Ano yung Rome Statute? Ito yung statute na bumuo ng International Criminal Court. At itong International Criminal Court ngayon, kung saan signatory dati ang Pilipinas, dahil kumalas tayo, so wala na ngayon na wala nang hawak ngayon yung International Criminal Court, wala nang jurisdiction over the Republic of the Philippines because of its withdrawal from the membership. So kaya kung hihingi halimbawa ng tulong yung Pilipino na di umano ay naging biktima nitong pagpapatupad ng pulisya patungkol sa mga operasyon against illegal drugs. Well, illegal drugs in the Republic of the Philippines is indeed illegal. So dahil illegal ito, hindi naman talaga po pwede na magkaroon ito ng mga patron, mga nagsusuporta. Hindi naman talaga pwede yung ganoon kasi illegal nga ito. Hindi pwede itong tangkilikin. Kaya
tayo naman sumusuporta doon. Kaya sa bahagi ng education, what we did sa larangan ng edukasyon, halimbawa, itinuturo natin ang epekto ng illegal na droga sa katawan, ang epekto ng illegal na droga sa sosyudad, ang epekto ng illegal na droga sa aspekto ng ekonomiya, sa aspekto ng kabuhayan. So, itinuturo natin yon. Kaya, yun yung magagawa natin bilang isang edukador, bilang isang tagapagturo. Yun yung magagawa natin. Kasi yun talaga yung role natin bilang mga guro, mga tagapagturo. Turuan natin yung ating mga mag-aaral na malaman yung epekto ng illegal na droga sa buhay, sa kabuhayan, at sa marami pang aspekto bilang isang individual. Kaya kung ito ang magagawa natin, we continue to campaign, we continue to teach sa mga tao, sa mga mag-aaral ng ng epekto ng ipinagbabawal na gamot. Kaya nga po, kung ang larangan ng edukasyon ang tatanungin, hindi tayo nagkulang sa pagtuturo sa ating pong mga mag-aaral. Hindi tayo nagkulang sa pagtuturo sa community tungkol sa illegal na droga. At yun yung pinaka-the best na contribution natin sa ating gobyerno sa larangan ng edukasyon. Kasi yun ang magagawa natin, maturuan. Kaya sa high school, for example, meron tayong in-depth program, yung tinatawag na National Drug Education Program ng Department of Education. Bakit? Dito natin itinuturo ang mga masamang epekto ng ating ng paggamit ng illegal na droga. Kaya kahit nga ngayon yung mga ano to, yung mga medicines na off the counter, hindi mo pwedeng bilhin, kailangan may reseta dahil baka gamitin yon sa hindi kaaya-aya, baka gamitin sa illegal na droga. So talagang kontrolado ang ginagawa ng pagbibenta ng mga ganung klase ng produkto. So sa parte natin bilang mga teacher, yun yung magagawa natin, yun yung i-improve natin na lalo nating mapaunawa sa ating mga mag-aaral ang masamang epekto ng illegal na droga. Kasi kung sa parte naman ng police, they are more on the enforcement of the law. So, kung ang isang estudyante, halimbawa ay nagkaroon ng problema mga ganyan, nandiyan naman yung mga guidance counselor natin na pwedeng tumulong para matulungan ang mga estudyanteng nagkakaproblema sa ganyan. Pero definitely, hindi dapat nagkakaroon ng suicidal tendency ang mga estudyante. Okay, yung mga nanonood sa akin ngayon, hindi daan sa problema ang magpatiwakal o kitlin ang buhay. Kasi paano mo nga masosolve kung wala ka na, kung kinitil mo na ang buhay mo, you are just creating another problem. Bakit? Yung mga naiiwan, yung mga pamilya na naiiwan, they carry the burden. Baka sila, di ba, pwede nilang isipin, kami ba ang problema, ano ba ang naging problema. So yan yung mga posibleng maging counter noon. Kaya bilang pagtugon sa sa mga problemang kinakaharap ng ating mga estudyante sa kasalukuyan, more on the positive outlook dapat tayo, hindi yung mga problemang tinitingnan. Kaya minsan nakikita ko sa Facebook ng ilan sa aking mga estudyante nakalagay na hindi ko na kaya, gusto ko ng kitlin ang buhay. Pero hindi siya lalo na kung ikaw ay teacher and kayo mga estudyante would be teachers, ang dapat niyan ay positive ang outlook natin sa bawat isa. Sabi nga dito sa Article 8, you have a right to ask for legal help. So hindi lang legal help, you have also the right to ask for psychological help. You have the right to ask for social help. 'Di ba? Marami ang pwede mong hingin, hindi lang legal help. Pero sa mga aspekto kasing may kinalaman sa pagtitreat fairly according to the existing laws, you can ask for legal help. Yung mga walang-walang pera, you can go to the where? To the public attorney's office.
yun yung opisinang legal na tumutulong sa mga tao na kung saan ay anong tawag nito? May mga problemang legal pero walang kakayahang mag-hire ng pribadong lawyer, pwedeng pumunta sa atin pong public attorney's office. Makakatulong iyon para maluwagan ang pangangailangang legal natin. So, you can ask for help, legal help, para ma-protect ang atin pong mga sarili. Kasi kahit nga yung lawyers, lawyers na kahit lawyers na yan, kapag meron yung problema, they also ask for lawyers help. Why? Iba rin kasi yung nandoon ka mismo sa sitwasyon. Iba rin kasi yung ikaw mismo yung dumadaan sa problema. Kaya kailangan pa rin ng help. Kailangan pa rin ng tulong dahil hindi po lahat ng problema tayo ang makakagawa. We need help sa ating pong sosyedad. So, kung legal po yan, sa tingin mo hindi ka natutulungan, punta ka sa lawyer. Kung wala kang pang-hire ng private lawyer, you can go to the public attorney's office kung saan pwede mong hingian ng tulong. Yan naman po talaga ang merong proseso sa ating bansa, sa gobyerno natin, kung saan nagpo-provide ng makakatuwang sa mga problemang kinakaharap ng ating pong mga kababayan. So that is number 8. But always remember that everyone has the right to be treated and to be protected by the law. And if not treated equally, you can ask for help. Yan po ang isa sa mga pwede nating meron din pong mga meron ding mga movement na kung saan ito pong mga movement na ito ay like yung free legal assistance group. Ito po ay mga tumutulong din para sa ating pong mga kababayan na libre yung kanila pong tulong. So, marami pong mga nagbibigay na ng tulong ngayon sa ating pong mga kababayan, lalo na sa usaping legal. Let's move to Article 9, which is all about, ang Article 9 naman ay patungkol po sa uh, karapatan ng isang tao na pag siya'y dinitain o kaya siya ay nahuli, no one shall be arrested, detained, or exiled without a good reason. So, dapat kapag tayo ay inaaresto, dinidetain, it's for good reason. Ibig sabihin, merong dahilan. Hindi pwede, nobody has the right to put you in prison, to keep you there, or to send you away from your country unjustly or without a good reason. So, let us remember na kapag hinuhuli ang isang tao, nag-i-issue yan ng warrant of arrest. So, ano ibig sabihin ng warrant of arrest? Warrant of arrest is an order coming from the court in which in that order is written there the name of a person to be arrested, and of course the violation committed against the law that is stated there in the warrant of arrest. Then it is directed to the peace officer like the PNP, then the peace officer, the PNP, will go to the residence or to the address stated in that warrant of arrest to arrest a person who committed a violation against the law or he is a fugitive from justice, takas, halimbawa, at ito pong tao na to kailangan hulihin, so may dala siya na warrant of arrest. But there are some cases where warrant of arrest is not needed, especially if that particular person, for example, has been committing a crime and since he is already committing a crime, hinuli na siya. Kaya yung hindi lahat pong hinuhuli ay may issuance ng warrant of arrest. Ang iba hinuhuli dahil right at the eyes of the peace officer or of a private person, nakita niya gumagawa ng hindi maganda. Right then and there, nahuli niya na may ginagawang hindi maganda. So kahit yung private person, kahit yung isang pribadong tao, ay pwede pong manghuli ng isang tao na gumagawa ng illegal, gumagawa ng hindi maganda, pwede po yun halihin. Kaya ang sabi diyan, hinuhuli for good reason. So,
right in your very eyes, for example, nagnanakaw. So, dapat yun ay hulihin at papanagutin sa kanyang ginagawa kasi nagnanakaw siya. Hindi pwede na walang reason. Ngayon, yung iba, pakagawa niya, alam mo na yung tao na yun ang may gawa. So, hinabol. Hinabol ng ano to, hinabol kung saan nagtago. Di ba minsan may ganon. Ah, tatakas, tatakbo, tapos kung saan napupunta. Pero may ginawa pala kasing kasalanan kaya tumakas o tumakbo. So, yun din, pwede rin yun na lagyan ng ano to, lagyan ng issuean ng warrant of arrest or dakpin right at the eyes of the person na nakakita sa kanya na kung tumakas yon. Or yung iba po, hindi na rin kailangan ng warrant of arrest kung talagang ito ay tumakas. Di ba may mga taong takas sa bilanggo? Yung mga takas sa bilanggo, hindi na yun ini-issuean pa ng panibagong warrant of arrest kasi nga takas na sila. And anyone na makakita sa takas, yung nakakita sa kanya na ito, usually di ba naka-orange na damit yan, tapos may malaking letter P sa likod ng orange na damit. So sasabihin mo, this is a fugitive from justice. Ibig sabihin, ito ay takas. So pwede siyang i-report o di kaya naman, right? At kung kaya, kasi baka trinay mong dakpin, ikaw pa ang napatay. So kinakailangan din na maging ano tayo, maging maingat diyan kasi ang pagkakaroon ng kakayahan na dumakip sa mga takas ng bilanggo, ibig sabihin talagang matibay siya, matatag siya doon sa kanyang pamamaraan. Kasi kung hindi, baka nang huli siya, imbis na siya ay nakahuli, siya ay mapatay. Kaya kinakailangan din na maging maingat sa mga ganung bagay. Dahil hindi lahat na nanghuhuli ay kaya yung hinuhuli niya. Tandaan po natin, dapat ay alam mo rin yung tinatawag na self-defense o kaya naman meron kang background kung paano makahuli. Kasi kung hindi, baka mapatay ka. Let us be very careful also in that aspect. Pero kung sa aspekto ng huhulihin, dapat ang isang tao ay huhulihin kasi siya ay nakakumit ng kasalanan or itong taong ito ay talagang merong mga bagay na daladala na ipinagbabawal. For example, gun ban, may dala kang baril. Di ba? Pag mag-i-election, bawal din yung mga nagiinuman. O ngayong panahon ng pandemya, marami ang ipinagbabawal. So ibig sabihin, dahil marami ang ipinagbabawal ngayon, kinakailangan na maging careful din tayo bilang mga mamamayan. Kasi ang mga bagay na ginagawa natin ay pwedeng magdala sa atin sa kulungan. Ngayon, marami ang nag-i-implement ng curfew. Bakit? Dumarami ang kaso ng nagkakasakit dahil sa COVID virus. So therefore, kung ang mga tao ay alam na mayroong curfew at lumabas sa oras na ipinagbabawal o yung curfew time, lumabas sila, may good reason ang ating mga otoridad, may good reason ang ating kapulisan na manghuli. 'Di ba? Kasi nga nadakip na nasa labas. So, dahil nadakip na nasa labas, ibig sabihin noon ay hindi sila pwedeng naglalakad-lakad kasi nga lalo na kung gabi at mayroong curfew. So, yung minor de edad kukunin ng kanilang mga magulang sa police station. Kaya marami ngayon ang mga nababalita na nahuli pagkatapos dahil nahuli sila ay ang naging sa kanila parusa nag-jumping jack, nag-squat at dahil doon may namatay ayon sa balita kamakalawa na dahil sa 300 na pumping pinanghinaan ng sarili yung isang nahuli sa isang curfew. Kaya po ang aking advice sa aking mga estudyante, wag na muna kayong labas ng labas kung hindi rin lang naman essentials ang gagawin. Pero kung bibili ng lugaw at mamamatay dahil walang lugaw,
at hindi siya mabubuhay kung walang lugaw, well, that is essential. Pero bawal kang lumabas, pwede kang mag-order. Alam nyo kung bakit? Yung mga bagay na hindi naman kailangang gawin at kailangang lumabas ng bahay, wag na kayong lalabas kasi ang virus ay hindi natin nakikita. Since di natin nakikita ang virus, we need to double the effort of taking care of ourselves. Magsuot palagi ng face mask and at the same time palagi dapat nakasuot ng face shield kung kinakailangan. Dahil yan ang mga pananggalang natin against the virus and also lots of vitamin C, juices like lemon juice, tapos orange juice, makakatulong ito para magkaroon ng resistensya ang ating sarili and at the same time makaiwas tayong makakontract nitong COVID virus. Kasi meron akong kakilala at ang kakilalang ito ay nagkaroon na ng tubig yung kanyang baga at dahil doon ay kailangan niyang mag-undergo ng operation na parang katulad ng ginagawa sa mga nagkakaroon ng kidney failure. So, napakahirap. Aside from the fact na masakit ang operation, aside from the fact na mahihiwalay ka sa iyong family, plus of course yung gastos, yung gastusin natin sa mga operation, sa medication, sa pagpapagaling dahil sa COVID. Kaya kung hindi rin lang naman kinakailangang lumabas, wag na tayong lumabas. Kahit sa classroom may batas, bawal lumabas, bawal talagang lumabas. Dahil ngayon ay pandemic period at hindi naman essentials ang gagawin mo sa labas, wag ka nang lalabas. Kahit paamyendahan na ang batas at pwede ka nang lumabas, huwag ka na munang lumabas. Kasi nga, ang iniiwasan natin ay makakontract tayo ng tinatawag nating COVID-19 virus. Sana wala sa mga estudyante ko na nanunood ngayon ang pasaway na labas ng labas na hindi naman kinakailangan. Kaya nga meron tayong mga pamamaraan katulad nitong online class nang sa ganon ay maiwasan natin yung palaging nasa labas na hindi naman kinakailangan. This is our prevention way para tayo ay makaiwas sa problema sa COVID-19 virus. Ito yung pamamaraan natin. And safe tayo pag nandoon lang tayo sa ating mga bahay. Pag nasa bahay lang po tayo at ang kasalamuhan natin ay kilala natin na maingat din katulad ng pag-iingat na meron tayo. Kasi kung hindi, sabi ko nga sa inyo, dyan sa number 9, you may be arrested for a good reason. Why? Nasa pandemic tayo at bawal ang nasa labas, bawal ang gala ng gala, kaya po pwede tayong hulihin dyan ng ating pong mga tanod, ng ating pong mga nasa barangay. Kaya let us be very careful pagdating po dyan nang sa ganun ay makaiwas din tayo sa ating pong mga sa pagkakasangkot sa ating pong community para makatulong tayo sa ating pong komunidad. Kasi kung hindi tayo tutulong sa community, sino ang ini-expect natin na tutulong sa community natin? Siyempre po tayo pong mga nasa komunidad. So, yan po ay ang article number 9. No one shall be arrested, detained, or exiled without a good reason. So, ibig sabihin po, kung may good reason, pwedeng arestuhin, pwedeng i-detain, pwedeng i-exile for good reason. But if not for good reason, no, walang right na hulihin, arestuhin ang isang tao na wala naman pong rason. So, pwede lang kung meron. Let's move to Article 10. Article 10, everyone has the right to a fair and public trial. If you are accused of breaking the law, you have the right to a public trial. The people who try you should not be influenced by others. Kung nakikita niyo po ang simbolo ni Lady Justice, na naaway nakita niyo na si Lady Justice. Si Lady Justice po, pag nakita niyo, nakapiring po ang kanyang mata. Aside sa nakapiring ang kanyang mata, meron din siyang ahas na natutuntungan ng kanyang mga paa
at saka po meron siyang timbangan. Si Lady Justice na simbolo ng hustisya natin, wala siyang kinikilingan. Bakit? Nakapiring yung kanyang mata. Ibig sabihin, hindi niya tinitingnan kung sino ang naghahabla at sino yung nahahabla. Winiweigh niya yung kanyang mga ebidensya, yung naghahabla at saka yung ihinahabla. At dahil doon sa pagweigh niya ng mga ebidensya na yon, nakapiring siya para pag nagbigay siya ngayon ng hustisya, nagbigay siya ng desisyon, ay hindi niya nakita ng kanyang mga mata yung influence ng kung saan-saan. Kaya po, winiweigh din niya sa kanyang timbangan yung mga ebidensyang nakuha para sa naghahabla at ganoon din sa inihahabla. Doon po dapat magdidepende ang ating pong mga korte at hindi sa influence ng kung sino man pong tao. Sa ilalim po ng paa ni Lady Justice, pag nakita nyo ang simbolo ng katarungan dito sa bansa natin, nandoon yung ahas na inaapakan niya. Yung ahas po symbolizes yung evil. At yung evil na yon ay hindi mananaig kay Lady Justice. So ganun po ang dapat. Now, ang sa atin po sa bansa natin, sa Pilipinas, if you committed a crime, of course, in Article 9, I told you, the judge will issue the judge will issue a warrant of arrest in that warrant of arrest stated the name of the person to be arrested, the offense or the crime committed, and of course the address of the person to be arrested and the whereabouts of the person. If that particular person is to be searched, then a search warrant will be issued also to the person. And then, if that particular person is already been admitted or committed to a penal institution, for example, sa isang kulungan na, then magkakaroon po siya ng hearing. Pag nag-hearing, dapat fair. Ibig sabihin natin ng fair, kung pinapakinggan yung nasa panig ng nagrireklamo, dapat pakinggan din yung panig ng inirereklamo. Hindi po dapat one side ang hustisya. Aside from hindi dapat one side yung hustisya, kinakailangan din po na ang ebidensyang tatanggapin ay bawat isa din titingnan din yon. At dapat din po na open to the public. Pag sinabi po nating open to the public, the trial is not is not secluded, but rather it is open to everybody who wants to see the trial itself. However, pag kayo po ay pupunta sa court, bawal doon ang naka-short, bawal doon ang nakatsinelas, bawal doon ang nakasando. Pag pupunta po kayo sa court, dapat talaga ay preparado kayo na pumunta sa korte. Kaya yan na nga ang inaano ko, minsan tinitingnan ko. Why is it na yung ating minsan na mga teacher na ini-expect na siyang magtuturo, minsan makikita mo sa FB, mga nakapost, naka-shorts lang, nakasando lang, yung iba nga naka-swimsuit pa. Ang ibig ko pong sabihin, yung pagpupunta nga sa court, in the court of law, sa korte pagpupunta, wala po dapat pupunta doon na naka-short ka lang, walang pupunta doon na nakatsinelas, walang pupunta doon na nakasando. How much more tayong mga teacher na siyang magtuturo noon. So how can you teach those things na gawin ng ating pong mga estudyante if tayong mga supposed to be na magtuturo noon ay hindi kakakitaan or salungat doon sa pinapractice, salungat doon sa sinasabi natin. Kasi teachers, my dear teachers and would-be teachers, we practice what we preach. Ibig sabihin, kung ano dapat ang itinuturo natin, ay siya rin dapat na pinapractice natin. Kasi hindi naman po pwede na ganito ang turo mo, iba ang practice mo. Magkasalungat yan. Kumbaga ito ang objectives mo, tapos ito ang assessment, magkasalungat. Kaya kung yung objective mo dapat ay identify the different parts of the human body,
So dapat doon din sa evaluation mo, you need to identify para mag-jibe. So ganoon din what we teach as teachers, yun din dapat ang ipina-practice natin. Di pwede yung sabi nga niyan magkahiwalay yung katawan sa kaluluwa natin. Otherwise, patay ka na niyan. So, ganun din ang ini-expect natin. Kaya nga pag pumupunta sa court kasi ang korte po ay open yan for all who wants to see the actual trial of a case. But let us remember that there are rules to be followed when you enter the court. And one thing is on the proper attire. We should not go there not in proper attire. Kasi hindi ka papapasukin. Bawal din doon yung naka-open ang cellphone. What do we mean na naka-open yung cellphone? Na pag may tumawag, magkikiriring. Pag may tumawag, may ano to, tatanggapin. Bawal din doon ang nagsi-cellphone habang nasa hearing, nag-a-attend ng hearing. Bawal po doon. So, samantalang minsan, yung mga estudyante nasa klase, siging si cellphone habang nagtuturo yung teacher. Yung estudyante nasa klase, kung ano-ano at sino-sino yung mga kinakausap habang nagtuturo si teacher. So ganoon po ang panuntunan pag pumupunta sa court to see an actual public trial of a case that has been filed there. So parang nalayo na tayo pero sinide ko na yon kasi baka makalimutan ko pa. But that is Article 10. Well, every one of us has the right to a fair and public trial. So pwede po natin na makita ang anumang ginagawa sa korte kasi everybody is entitled to a public trial. Although there are certain cases where the trial is closed, it means that the public is excluded when the particular case subject of the trial is very sensitive or it involves children where these children identity has to be protected or if the child need not to stand in open public trial because that child might be humiliated, that's the time where the public is excluded. Kaya may mga kaso also na hindi rin open for public dahil sa maselan ang mga pag-uusapan or maselan yung detalye ng kaso like rape cases sometimes when she stands for her testimony in the court, the public also might be requested to be excluded because maselan nga yung topic. But generally, open po ang korte sa publiko para manood, para makinig, at para pagmasdan ang kabuuan ng trial because trial is public and the court is open to public. But there are certain cases, as I was telling you, that the public may be excluded by the court in order to protect the identity of the victim or of the witness, to protect the interest of the witness or of the victim, to protect also the interest of the court because pwede kasi minsan lalo na kapag mga high profiled ang kaso at ang mga imbueltong tao ay mga kilalang tao sa lipunan at yung iba ay napaka bigat ng mga krimen like for example mga murder, massacre, kung minsan ini-exclude din po ang publiko to protect the interest of the court also in that manner. Kaya may mga bagay na kailangang isara ang korte para sa publiko. But the general rule is everyone has the right to a fair and public trial. And if you are accused of breaking the law, you have the right to a public trial. And karaniwan, hinihingi naman talaga iyan ng mga akusado, lalo na yung mga kinasuhan, for example, ng subversibong pamamaraan o kaya mga kinasuhan ng kudita, sedition, misprision of treason, yung mga laban sa gobyerno, talagang hinihingi nila yung public trial kasi kung minsan siguro dala na rin ng kasaysayan ng mga nakaraan na kung saan yung mga tao ay
ikino-confine sa mga secluded area o di kaya ikino-confine in solitary, yung iba takot na rin na baka i-torture, bugbugin o kung ano-ano pang mga pamamaraan. Kaya gusto talaga nila public yung trial. Ibig sabihin, the people, the public know very well kung ano po ang nangyayari sa kasong ihinabla laban sa isang tao. So that is Article 10 of the United Nations Declaration of Human Rights. Let's proceed to Article 11. Article 11, everyone is innocent until proven guilty. You should be considered innocent of committing a crime until it can be proven that you are guilty in a fair trial. No one should be charged with a crime for doing something that wasn't a crime at the time that they did it. So ano pong ibig sabihin ng Article 11? So everyone po is innocent and that is true until proven guilty. Kaya kahit pa yan, sabi natin, ang sama-sama ng taong ito. Itong taong ito ang pinaka-brutal ng nakilala ko na pumatay, nanggahasa, pumatay, pwera sa nanggahasa na pumatay, pinatay pa yung biktima at pagkatapos kinuha pa yung mga ari-arian, yung mga importanteng mga bagay sa doon sa biktima. Sabi mo, napakasama talaga ng taong ito. Nasa kanya na ang buong kasamaan na meron sa lupa. Sabi mo yung ganon. However, if that person has not yet undergone the rigorous process of securing the verdict for that, then that particular person is still considered innocent until proven guilty. So you cannot say that this particular person is guilty of this particular crime unless the court says so. Pag sinabi na ng korte na itong taong ito ay talagang nakakommit nitong kasalanan o itong talagang taong ito ang nagawa niyang kasalanan, doon lamang po pwede nating sabihin na yung taong yon ay subject talaga ng batas at yung tao na yon ay talagang may kinalaman sa pag-commit ng krimen na yon. Pero hanggat hindi pa po nagsasabi ang korte that this particular person is guilty, then wala tayong karapatang magsabi na guilty nga siya. Wala tayong karapatang magsabi na ang taong ito ay talagang masama. Only the court can say kung itong taong ito ay nakakommit ng particular na krimen na ito base sa evidence na presented sa kanya sa loob ng korte. Kaya wag natin sasabihin na si ganito ay mamamatay tao na until and unless the court says so. Pag sinabi na ng korte na ang taong ito ay mamamatay tao beyond reasonable doubt dahil ito ang ipinakitang ebidensya sa kanya, dun lang po tayo magsasabi na ang taong ito ay talagang mamamatay tao. Pero pag hindi pa proven, wala pa tayong nakikita na ang taong ito ang siyang may nakakumit ng talagang ganoon na kasalanan, wala tayong karapatang magsabi sa kanya na siya ay ganoon. Kaya kung sakali na ang tao sinabihan natin, ikaw mamamatay tao ka, ikaw magnanakaw ka, ikaw ay rapist, pwede tayong kasuhan ng libel niyan because we are imputing a crime to a person. Kaya minsan parang napakadaling magsabi, ikaw anya magnanakaw ka talaga anya. Minsan parang napakadaling sabihin yung ganun. But let us remember, sino nagsabi? Sinabi ba yun ng korte na magnanakaw yung tao na yon? Kung hindi sinabi ng korte na magnanakaw ang taong na yon, we do not have the right to say so. Kaya pwede tayong kasuhan niya ng libel kasi nagsasabi tayo ng wala tayong hawak na ebidensya against that particular person. So, kaya maging careful tayo po sa pagsasabi ng ganyan kasi baka sige nating sabi na itong taong ito ay mamamatay tao pero wala naman tayo palang hawak na ebidensya na nagsasabing ang taong yun ay
mamamatay tao. Let us be very careful. Kasi sila po kahit pa nga yan nagsabi ng siya ang pumatay, pag di pa yan sinabi ng korte na siya ang pumatay, then that should be considered as innocent until proven guilty. So in a fair trial, in a fair trial, ibig sabihin ng fair trial, here is the prosecution presenting the case, here is the prosecution presenting the evidences, and here is also the defendant presenting his case, here is the defendant presenting his evidences. Ganoon po dapat. Hindi tayo pwede magsabi na, oy, ikaw, talagang ano ka na, mamamatay tao ka na. Hindi pwede po. Yan ha. And no one also should be charged with a crime for doing something that wasn't a crime at the time that they did it. Dito po kasi sa bansa natin, bawal yung tinatawag natin na retroactive application of the law. Hindi po pwedeng pabalik. Kaya ang krimen dapat ay prospective. Ibig sabihin ng prospective, pag pinirmahan yung batas ngayong araw, ang application ng batas na yan ay bukas na. Ibig sabihin, yung basic na pagkakaintindi natin ng prospective. Kung ngayon yung batas pinirmahan, ia-apply siya sa mga krimen na mangyayari bukas. Hindi yung para sa mga krimen ng nakaraan or yung nakalipas na. Kasi bawal sa atin yung tinatawag na retro or pabalik. Ang pwede po ay prospective, papunta sa hinaharap. Hindi pwede yung pabalik. Kasi ang tawag natin yan, pag pinabalik, ay retroactive application of the law. And the law should be prospective in character except, ganito class, ganito po ang mga panahon na pwedeng i-apply ang batas ng pabalik. Una, favorable to the accused. So when we say favorable to the accused, if that particular law passed today and that particular person is already in prison, and that law that is being passed is favorable to that person who is already in prison, then the retroactive application of the law is favorable to the person, then that person or that law may be applied to that person because that is favorable. Pabor sa kanya, di i-apply natin. Halimbawa, yung parusang ay habang buhay na pagkakabilanggo. Then, nagpasa ng batas, sabi doon sa batas, hindi na habang buhay, hanggang na lang sa 10 years. Naka 11 years ka na in prison. So, hindi ka na hindi ka na magsasuffer ng habang buhay na pagkakakulong kasi favorable sa'yo hanggang na lang 10 years. And you are already 11 years in prison, palalabasin ka na. Otherwise, pag hindi ka pa pinalabas, magiging overstaying ka doon sa prisuhan. So, pwede ka na ngayon mag-request ng i-habeas corpus ka naman kasi overstaying ka na. Para ka na niyan arbitrary detention doon sa kulungan. So, ganoon dahil favorable. Pero generally, hindi pwedeng mag-apply ng pabalik. Kasi nga sabi dyan sa Article 11, no one should be charged with a crime for doing something that was not a crime at the time that they did it. So, hindi pa krimen nung time na na-commit, pagkatapos ngayon biglang gagawing krimen. So, ibig sabihin, hindi pwedeng i-apply sa tao na yon. Kasi pwede lang siyang i-apply pabalik kung favorable. Ibig sabihin, makatutulong doon sa tao na nag-suffer na. Makakatulong yung naging desisyon. Kasi kung hindi makakatulong, then there is no retroactive application of the particular law. Yan po ang ibig sabihin ng Article 11 ng United Nations Declaration of Human Rights. Let's proceed. Article 12. Everyone has a right to privacy. You have the right to ask for protection if someone tries to harm your good name. Enter your house, open your letters, or
bother you or your family without a good reason. Di ba? Merong mga kasong ganito. So, entitled tayo sa privacy. Minsan, ano to, may dumating na sulat sa bahay. Pagdating nung sulat sa bahay, galing pala doon sa manliligaw mo. 'Di ba? Doon sa manliligaw. May nakalagay doon sa sulat, nakalagay pa doon sa sobre. Sabi doon sa sobre, smile before you open. Ayan, nakalagay doon, smile before you open. So may smiley pa. Ngayon, pagdating mo doon, nakalagay doon sa addresses sa'yo. To Miss so and so. Nakalagay doon. Then, nakasulat doon yung pangalan kung sinong pinanggalingan. Kung sinulat din doon sa sulat. Ngayon, pagdating, ang nadatnan ay ng sulat ay ang nanay mo. Nanay mo ang nadatnan ng sulat. Sabi ngayon nung nanay mo, tingnan ko nga anya kung kanino to galing. Sabi nung nanay mo, wow, nakalagay pa sa pagbukas, smile before you open. So, nag-smile pa yung nanay. Pagbukas nung nanay, nabasa niya, Dear so and so. Anak ko, anya ito Binasa pa niya, mamayang gabi sa kabilugan ng buwan, magtatanan na tayo. Dalhin mo yung mga gamit at doon tayo magkikita sa Baliti Tree. Papasok tayo sa loob ng butas noon para mawala tayo na parang Encantadia. Sabi ng nanay mo, aba, makikipagkita na pala itong anak ko sa lalaking ito, magtatanan na, pinapadala na yung lahat ng gamit. Pagkatapos magkikita doon sa Old Baliti Tree. At doon sa Old Baliti Tree, papasok sila doon sa butas na mawawala na parang bula. Bigla ngayon natakot yung nanay. Siyempre, dahil nabasa niya, kinonfront ngayon yung anak. Anong ibig sabihin nito? Totoo ba ito? Sino ba ito? Etc. etc. Lahat itinanong nung nanay. Alam niyo naman ang nanay. Una, para yang machine gun. Ratatatatat yan. Pangalawa, magagalit yan and all na pwede mangyari. Sabi mo ngayon sa nanay mo, bakit niyo pinakaalaman ang sulat na hindi naman para sa inyo? Kakasuhan kita ng paglabag sa aking privacy. Pinangialaman mo ang bagay na private para sa akin. Will you file that case against your parent for such opening your letter without your permission? Baka sabihin sa iyo ng nanay mo, alalahanin mo, 17 anyos ka pa lang, minor de edad, wala ka pang karapatang gawin ito, lahat ay nasa poder ko. Diba? Ganun naman sasabihin ng nanay. Minor de edad ka pa. Ako ang nakakaalam kung ano ang nararapat para sa iyo dahil minor de edad ka pala. Diba? Pero syempre, generally dapat ay hindi pinapakialaman yung hindi para sa kanya. Because that is a right protected under international law and of course under our law. Under the Article 3, well, we will discuss also that Article 3 of the Constitution regarding human rights. Makikita din natin doon na merong privacy sa correspondence. So hindi pwedeng binubuksan ang ating pong mga sulat ng walang pahintulot. Hindi po dapat pinapakialaman yan for whatever reason kasi yan po ay private sa atin. Kaya ibig sabihin dahil private yan sa atin, wala dapat pwedeng makialam yan. And anyone, especially yung nasa post office, kasi di po ba doon sa post office, meron tayong mga pinapadalang sulat at maraming naging kaso noon na nawawala yung mga ipinadala doon sa post office sa pamamagitan ng koreo doon sa postal office natin. Kaya it's a crime against any postal employees
na makialam, or kahit yung mga private companies like yung LBC na siyang nagpapadala ng mga telegrama o komunikasyon, hindi pwede dapat yun buksan kasi it entails privacy, at anumang pribadong usapin dapat ay hindi nakikialam noon ang hindi natin pinahintulutang makialam. Wala dapat silang karapatang makialam sa mga sulat na hindi po natin sila pinahintulutan o hindi po natin sila binigyan ng otoridad ng karapatan na magbukas po doon. That is why po ang anumang bagay na may kinalaman sa atin pong mga sulat, pribado ay dapat pribado lang yon. So hindi lang po yung letters, even yung pagpasok sa bahay, wala dapat pumapasok sa bahay ng mga bahay nang walang pahintulot. Sabi natin, trespassing ka. Bakit ka pumapasok sa aming teritoryo nang hindi namin pinapahintulutan? Kaya di ba may mga malalaking espasyo, malalaking mga pribadong lote, may nakalagay, no trespassing. Kaya sabi nung isang pumasok, ano anyang trespassing? Para ako mag-isa? Bakit mo ko sasabihang trespassing? Hindi kami tatlo, solo lang ako. So bakit trespassing? Solo lang? Magiging trespassing. Kailan pa naging tres ang solo? Di ba? Yan minsan ang ano to, yan minsan yung uh, mga ginagawa ng ibang mga ano to, mga sagot pag nahuli na pumapasok. That is against the law na pumasok ka sa teritoryo na hindi mo. Pumasok ka sa lote na hindi sa'yo. Pumasok ka sa bahay nang walang pahintulot. Bakit? Yung nakatira doon ay may karapatang pribado. Yung nakatira doon ay may karapatang sabihin, paalisin ang sinumang hindi niya pinapayagang pumasok. Kahit po yung bahay na yon ay barong-barong, kahit yung bahay na yon ay sabi mo nga, hindi ko tumasabing bahay, hindi ko masabing ito ay ano to, ito ay isang bahay. Kahit pa yun sabi mong ganon, wala kang karapatang manghimasok doon. Kaya yung mga tumitira sa mga squatters, tumitira sa mga lugar na hindi sa kanila, kahit pa po yun ay ganon, hindi mo po yun basta dapat pinapasok because that person living in that particular house, although it's that in Islam, ay may karapatan silang sa kanila pong privacy. Ano pa, meron din karapatan ka sa yung magandang pangalan and anybody who tarnish one's name. Kaya ako, sabi ko nga, kung meron mang akong prinotektahan sa aking buhay, that's the name that I have. Because that also connects to the name of my parents and my forefathers, my four parents na meron kami. 'Di ba? Yun yung minsan ang tanging maipapamana natin ay ang good name because good name sabi sa Bible is better than yung precious gem, mga kayamanan. Ang magkaroon ka ng good name ay isang dakilang biyaya na. Kaya ang pagkakaroon ng pangalan, hindi lang yung pangalan, ibig sabihin hindi dapat natin tinatarnish yung pangalan natin. At kung tayo ay pinoprotect natin yung pangalan, much more na ang iba ay hindi dapat yan dinadagtaan. Hindi dapat yan nilalagyan ng kung ano-anong mga dumi o paratang sa pangalan natin. Kaya yung mga pangalan na dinumihan, nagkakaso, nagpa-file ng case, ng libel case. Hindi lang po yung pangalan ng individual na persona, kahit yung pangalan ng kumpanya, pangalang iniingatan mo na, pwede po yun na bigyan ng sanksyon ng sino man. Katulad nung isang pangalan na ng isang paaralan tapos sinabi nung isang radio station na itong paaralan na ito ay nagbibigay ng mga TOR, yung transcript of record na kahit hindi niya nakapagtapos sa paaralan na yan o kahit hindi diya nag-aral, nakakakuha at kahit pumasok lang ng ilang araw tapos meron ng marka, minsan
ginawa na yan ng isang radio station. Anong ginawa ng paaralan? Kinasuhan yung radio station ng ano, ng pagdumi ng pangalan ng paaralan. At alam mo ba ang nangyari? Nanalo yung paaralan against the radio station. Namayad yung radio station dahil sa pagtarnish sa pangalan ng paaralan. Kaya good name is actually precious. Good name is actually has the right to preserve it. Kaya hindi kayo pwedeng basta magsabi-sabi ng kung ano-ano against anybody because the name of that particular person ay protektado ng batas natin. Much more kapag patay na. Kaya huwag kayong nagpahabol kung patay na yung tao. That person can no longer speak for himself or that person could no longer speak for herself. Kaya kung kailan patay na yung tao, saka naman kung ano-ano pa ang sasabihin, kung ano pa ang ipinaparatang, una, hindi na yun makakadepensa ng kanyang sarili, hindi na siya makakapagsalita tungkol sa kanyang sarili, patay na. Oh, kaya habang buhay pa, magsabi ka na. Oh, kasi hindi mo na pwedeng i-tarnish. O kahit buhay yan, hindi mo pwedeng i-tarnish ang pangalan ng sino man. Diba? So, because that is included under the right to privacy. And no one could bother you or your family without a good reason. Pero wag nyo naman ano to, kahit ang pamilya nyo ay sinisira ng iba, kahit yung pamilya, wag gawin sa marahas na paraan or wag gawin sa brusko. Naalala nyo yung pulis na binaril yung yung mag-ina, wag gagawin sa bruskuhan. Mayroong paraan, kaya nga may mga legal na proseso. Kung simulan nyo sa barangay, edi mag-file kayo ng reklamo sa barangay. Naalala ko naman yung nagkalat the other day ba yon sa FB natin, yung sinitsitan na na Becky, sinitsitan yung isang binatilyo tapos nagreklamo dahil hindi niya gusto yung sinisitsitan yung kanyang anak and etc. So, nadadala din naman yan sa pamamaraan na kung saan pwedeng pag-usapan sa mabuting usapan. Dalhin mo sa barangay. Yan yung basic. Why sa barangay? Kasi halos magkakakilala ang mga tao. And si punong barangay mismo, si kapitan, kilala yung mga taong nasasakupan niya. So ibig sabihin, alam niya kung saan yung mga pipindutan noon. So pwedeng doon muna dalhin yung reklamo bago dalhin sa korte or bago dalhin sa ibang pamamaraan kasi lahat ay may proseso. So gawin natin ng maayos ang proseso nang sa ganon ay maayos din na makakarating sa ating pong mga mamamayan yung serbisyo na kung saan hinihingi natin na bawat isa ay sundin. Ayan, yan yung right to privacy. Tandaan natin, tayo bilang mga individual, tayo sa ating good name. No one should enter our house without our permission. No one should open our letters and other communication without permission. Naalala ko tuloy, yung example ko sa inyo kanina, yung magtatanan, nabasa pa nung magulang kasi nakasulat pa sa sulat, 'di ba? Naka-letter pa. Pero ngayon kasi ang mga ang mga binata at dalaga, madali text na lang. Hindi na siya katulad noong panahon na kung saan may mga sulat pa. I remember my parents when they were young and there was no communication yet noon na cellphone. Yeah, if you pay through telegram, napakamahal ng bayad noon, per letter yung binabayaran. Kaya noon, ang pagpapadala ng telegrama, noon, cellphone, di ba? At ang madali na mag-communicate. Pero before, yung gamit na ng mga mamamayan, magpapadala ng telegrama. Ano ibig sabihin? Yung RCPI noon, naalala ko, magpapadala ka ng notice, halimbawa sa iyong mga kapamilya, hindi doon
nakahaba kasi sa telegrama ang binabayaran kada letra. So dapat matipid ka. Kaya halimbawa namatayan ng kapamilya, 'di ba usually sa mga Filipino ay hindi direktang sinasabi. Magsasabi pa 'yan, "Oh, ba't napatawag ka? Ah, alam mo kasi Anya, kaya ako tumawag ngayon, huwag kang mabibigla kasi may sasabihin ako sa iyo na hindi maganda, pero huwag kang mabibigla ha, kasi yan ako ng mga kapatid mo na ako ang tumawag, huwag kang mabibigla. Alam mo, patay na si nanay mo." Ganoon tayo mga Pilipino, marami pa tayong mga pasakalye bago tayo magsasabi ng totoong nangyari. Pero noong panahon, hindi mo pwedeng gawin yon. Why? Noon ang binabayaran pag magpapadala ng telegrama, yung kada numero bilang ng letrang ipinadala mo. So, kung maiintindihan mo nga na putol-putol lang, kaya mo maintindihan, yun yung ginagawa. Kaya yung noong una, ang cellphone, limited din yung character pag magpapadala ng text. Kaya yung bit-bit, ipapadala mo lang, bit tapos 2. Understood na yon na bit-bit. Dala-dala, dala na. Pero ngayon na lalo na yung mga naka-Android na cellphone, medyo marami na rin ang pwedeng ikapadala mong message at yung iba nga mga naka-MMS na. So medyo madami na ang laman noon compare noon na limited yung mga numero. Lalo na nung panahon po ng telegrama pa ang ipinapadala. Kaya noon, pag sinabi mong telegrama magpapadala dahil kailangang i-inform na naman pamilya, sasabihin lang noon, nanay, dead. Or tatay, dead. Wala nang pasakalye ng kung ano-ano pa kasi mahal yung binabayaran noon sa telegrama kada letra. Kaya yan po ang mga evolution din ng mga pagbabago na kung saan makikita nyo ngayon kahit yung panliligaw sa pamamagitan ng magdadala ka ng sulat. Kaya noon may awit pa, flowers, chocolate, and love song. Yun yung binibigay. May pabulaklak na, may pa-tsokolate, may love song pa. Pero ngayon, hindi na. Text-text na lang. Nalaman mo, buntis na, nagtiriksan lang. Di ba? Kasi para na silang ano to, yung ayos dito. Wala na kasi yung patalastas na ayos dito. Noon may patalastas na ayos dito. Sabi noon, hanap, usap, deal. Parang ganun na lang ngayon yung panliligaw. Hanap, usap, deal. Sila na. Nandoon na, tapos na. Ganyan yung minsan, yung ano to ngayon. Pero actually, class, I want to emphasize here in Article 12, right to privacy, that no one should intervene in our private life without prior permission from us. Wala dapat na much more. Huwag kayong makikialam sa buhay ng may buhay because you do not know what that person is suffering right at the very moment. Hindi mo alam ang pinagdadaanan ng bawat isa. Kaya dapat maging sensitibo tayo sa bawat isa kasi you do not know what the particular person is actually having in this particular time, this particular hour of his or her life. Kaya maging mapag-intindi tayo. Kung sinabing huwag mong pakialaman, huwag kang makialam. Pag sinabing sarado, sarado. Kasi gusto natin ipaintindi na naiintindihan natin sila. Anumang karapatan na gusto nilang mapag-isa, dapat ay ipagkaloob po natin. So that's the right to privacy. Next is Article 13. Everyone has the right to freedom of movement. Come and go as you wish within your country. You have the right to leave your country to go to another one. And you should be able to return to your country if you want. So, we have the right to travel. We have the right to move from one place to another. And alam nyo yan, walang kung saan natin gustong pumunta. Kasi karapatan natin yon. Karapatan natin na magbiyahe kung saan natin gusto. Lalo na kung may pamasahe ka, then go. Kung wala kang pamasahe, di maglakad ka.
Basta makapal pa ang swelas ng iyong tsinelas o sapatos, you can go to the place where you wanted to go. Yan po ang general rule. Of course, there are recognized exceptions. Ano po yung mga exception sa karapatan na magbiyahe? Una, when there is health problem. O katulad ngayon, may pandemic. Kahit ang tao ay may karapatan na magbiyahe. Kahit ang tao ay may karapatan na pumunta kung saan niya gusto dahil ECQ sa Maynila, dahil pinagbabawalan silang saan-saan, especially kung hindi naman ito essential, hindi sila pwedeng magbiyahe dahil anong reason? Health. Kaya ang tao pwedeng i-restrict, pwedeng pagbawalang pumunta sa lugar kung ito ay gugustuhin ng gobyerno on the reason na may health problem. Kaya bawal pumunta ngayon kung saan-saan, especially in Metro Manila, where Metro Manila is in the bubble area, Rizal, Cavite, Bulacan, Laguna, under ECQ. So, since it is under ECQ, hindi pwedeng pumunta ng kung saan-saan ang mga tao nang walang pahintulot ng gobyerno. So, yun yung una, health problem, pwedeng pagbawalan. Kaya yung may mga leprosy, saan ipinadadala noon nung panahon, yung may mga leprosy, ipinapadala po sila sa Kulyon, sa Palawan. That is where the leprosy, yung may mga leproso na tao, pinapadala doon para hindi na po makahawa. Kasi kung saan-saan sila nagpupunta, pwedeng makahawa yon. Kaya dinala noon ng gobyerno yung mga may leprosy sa Kulyon, isang isla sa kung saan inipon doon yung may mga leprosy. Tapos yung may mga AIDS, acquired immunodeficiency syndrome, AIDS. Hindi yung katulad nung in-interview yung isang bold star. What is your edge against other bold star? Sabi nung bold star, edge as in edad. Ito AIDS, acquired immune deficiencies. So yung may mga sakit din po na HIV, nandoon pa lang sa human immunovirus, yung HIV, hanggang sa nahulog yon sa AIDS, hindi rin sila pwedeng magparabiyahe, hindi sila pwedeng pumunta kung saan-saan kasi yung mga taong may HIV/AIDS ay meron ding lugar na kung saan kino-confine sila para hindi na sila makahawa kasi HIV/AIDS are sexually transmissible disease. Maaaring dumami yung kaso ng HIV/AIDS kung papayagan yung may mga ganitong kaso na magpunta kung saan-saan na maaaring makakuha ng iba't ibang partner, lalong mga kaso. Well, HIV and AIDS, wala pa ring gamot hanggang sa kasalukuyan. Ni-slow lang yung kamatayan dahil sa yung katawan, kaya pang lumaban. Pero kung gamot ang pag-uusapan, wala pang gamot para sa sakit na HIV/AIDS. So ibig sabihin, hindi pwedeng magpunta, maggala kung saan-saan yung may mga HIV/AIDS na pwede silang makahawa ng iba pang miyembro ng pamayanan. So, kaya po, pinagbabawalan sila. So, number one po is health. Kung may problema sa health, pwedeng sabihin biyahe dahil sa health concern. Number two, pag meron pong mga terrorism. Halimbawa, may mga bombings, killings of these terrorist groups, pwede pong ipagbawal ang pagbiyahe o pagpunta doon. Kaya ang ating pong bansa ay restricted pa din ang ating mga kababayan na magbiyahe papunta sa ilang mga bansa sa Middle East katulad ng Syria, Libya, Iraq,
babawalan pa rin ang mga pumasok sa mga lugar na ito kasi marami pa rin mga terrorist groups na nag-aabang ng mga posible nilang masila. So kinakailangan na i-protect ng bansa natin ang ating mga kababayan over our interest on their remittance. Kasi yung mga dumaraming kaso ng pamumugot noon ng mga Pilipino sa ibang bansa na nakakasama doon sa mga lugar na pinagbabawalan pumunta, wala tayong protection doon. Kaya ang Pilipinas sa pamamagitan ng mga konsulada at saka ng mga embahada, pinagbabawalan ang ating mga kababayan na pumunta sa mga lugar na yon. At dapat na makinig ang ating mga kababayan, otherwise masasubject sila sa paglabag dito at pwede rin silang hulihin mismo ng ating pong mga gobyerno sa pamamagitan. Kaya po, dapat na pag sinabi may travel ban, bawal pumunta doon kasi merong terroristic activity. So hindi rin pwedeng pumunta doon. So pag may health issue, may peace and order issue, ang ating karapatang magbiyahe, ang ating karapatang pumunta sa lugar na gusto natin ay maaaring i-restrict, pagbawalan ng ating pong gobyerno para na rin po yan sa protection po natin. But general rule, we can go anywhere that we wanted to go. We can go anywhere that we wanted to be. Merong peace and order concern, pag merong health concern, the government may restrict the movement of the people in order to protect the general population. So para ma-protect yung kabuuan ng populasyon, kinakailangang i-restrict ang pagbiyahe ng marami upang hindi na sila makahawa pa sa iba nating mga kababayan na nasa iba't ibang bahagi ng bansa. Now, kapag ang isang tao pumunta ng ibang bansa, nagtrabaho doon, napamahal na rin sa bansang yon, nag-migrate, aside sa nag-migrate, nagpalit na rin ng citizenship. Mga Pilipino na tinatawag nating green card holder. Ano ibig sabihin ng green card holder? Itong Pilipino na to, napunta na ng Amerika, binigyan na doon ng green card, citizen na doon. So ibig sabihin, hindi na sila Pilipino, American citizen na sila. So pwede rin pong mangyari yon because you have the right to leave your own country and go to another country. Pero pag ginusto mo, gusto mong magbalik loob, gusto mong maging Pilipino uli, pwede naman pong mag-repatriate. Pwede ka pong bumalik dito sa Pilipinas at angkinin mo uli yung dati mong citizenship, yung pagiging Pilipino. And that is allowed under existing international law and the laws of the Republic of the Philippines. So, allowed po yan under Article 13 of the United Nations Declarations of Human Rights. And then let's move to Article number 14. Siguro tatapusin lang natin hanggang Article 15. Then we will continue our meeting by next meeting and we will continue more discussion on human rights soon sa ating pong mga susunod na discussion. At napakagandang pag-aralan po ito sa atin, lalong-lalo na bilang Pilipino at bilang mamamayan ng Pilipinas, kasi dito natin nauunawaan lalo ang ating mga karapatan. Ano ba ang mga ipinaglalaban natin? Baka yung pinaglalaban natin ay hindi naman naaayon sa dapat na ipaglaban natin. Baka yung ipinaglalaban natin ay mali naman sa dapat na ipaglaban. Kaya mahalaga po na alam natin. Kasi pag alam natin, mas madaling ipaglaban ang mga bagay na alam natin. 'Di ba? Yun yung kagandahan noon. Kasi kapag hindi mo naman alam yung yung ipinaglalaban mo, napakahirap pong ganon. Kaya ito pong pinag-aaralan natin ngayon about beneficial sa atin. This is also beneficial to our family. At least makatulong lamang tayong makapagkwento na ganito pala dapat ang gawin. Ganito pala dapat at nararapat na gawin para sa bagay na ito.
hindi tayo na napagkwikwentuhan ng kung sino-sino dahil tayo mismo alam natin kung ano ang dapat. Article 14, everyone has the right to seek asylum from persecution if you are being harmed or believe you are in danger of being harmed in your own country. You have the right to go to another country and ask for protection. So, I do not know kung kilala nyo si Joma Sison, Jose Maria Sison. Jose Maria Sison or Joma Sison is the founding chairman of the CPP, yung Communist Party of the Philippines. Dito sa Pilipinas, si Joma Sison po ay ang gobyerno natin naglabas ng napakaraming arrest warrant laban kay Joma Sison. At kung matatandaan nyo, si Pangulong Duterte ay talagang wanted din si Joma Sison. Ano to din si Pangulong Duterte sa sa paninindigan patungkol at laban kay Joma Sison. So, there was a time na nag-clash si Joma Sison, nagpapalabas ng statement against kay Duterte, and Duterte, our president, also naglabas ng mga issue against kay Joma Sison. So makikita nyo ngayon yung clash ngayon ng gobyerno sa CPP. Kasi yung CPP na kung saan pundar ni Joma Sison ay di umano siyang numero unong kumakalaban sa gobyerno natin, nagdadala pa ng armas, sabi ng pama. So, ang ginawa ni Joma Sison dahil nga dito sa Pilipinas, marami siyang arrest warrant kung sakasakali po siyang babalik dito sa atin. May mga nakaabang na kahit sa pa lang sa airport, marami nang nakaabang na arrest warrant laban dito kay Joma Sison. So, anytime pwede siyang dakpin kung umuwi siya dito. Ngayon, si Joma Sison ay naka-asylum sa Netherlands. Nandoon siya ngayon sa the Netherlands, sa Europe. So, hindi siya ngayon maabot ng kamay ng batas natin. Kasi ang batas natin ay territorial. Ibig sabihin ng territorial, kaya lang nitong abot teritoryo na pag-aari natin bilang isang bansa. Yun, doon abot ang teritoryo natin. Pero dito sa lugar na hindi natin sakop, katulad ng the Netherlands, wala tayong sakop doon, our hand cannot extend over there, hindi natin pwedeng gawin yon unless meron tayong existing na extradition treaty with that particular country. Pero kahit meron ngang existing extradition country, dapat meron ding mga merong dual personality. Yung krimen na nag-commit dito, dapat krimen din doon sa kanila. Kasi kung hindi, krimen lang dito sa atin, hindi krimen sa kanila, hindi rin pwedeng ipadala yung extradition, gawin yung extradition kasi hindi parehong krimen. Dapat krimen sa dalawang bansa, yung parehong yung parehong krimen. Kasi kung dito krimen, hindi krimen sa ibang bansa, hindi mag-a-apply yung extradition treaty. Kasi dapat ay pareho krimen yung sa dalawang bansa na yon. Ganoon ang Kaya yung iba katulad ni Joma Sison, sabi ko nga sa inyo, nag-seek sila ng asylum kasi they are under persecution sa paniniwala nila at sa kanilang nararamdaman kung nandito pa rin sila. Kaya they seek asylum, nagpuunta si Joma Sison sa the Netherlands. So hindi na yun abot ng kamay ng batas natin at ang hanggang ngayon ay nandoon pa rin naka-asylum ang ating kababayan na si Jose Maria Sison. So, yan po ang isang halimbawa ng asylum. Yung iba, sa may border ng Pakistan at saka ng India, at they keep on traveling. Naghahanap sila ng mga kukup-kup sa yun yung mga nagsisik ng asylum. Yung iba, tinanggap na sila sa Europe, yung iba naman ay tinanggap sa ibang mga bansa, pero dahil meron ding High Commissioner on Refugees, ang United Nations, yung iba ay being taken care of by the High Commissioner for Refugees. At saka yung yung
bansa din natin, nung panahon ng Holocaust, nung panahon ni Hitler, inaccept din natin bilang asylum yung bansa natin, yung mga refugee na galing pa ng Europe, yung mga Jews na persecuted by the movement there in uh, Europe. Kaya nagkaroon tayo ng mga Jews Pilipinas na humingi ng asylum mula sa gobyerno ng Pilipinas noong panahon ni Pangulong Manuel Quezon. Kaya po ang asylum ay recognized din yan sa international law kapag sa tingin mo ay hindi ka mapoprotektahan ng bansa na kung saan ikaw ay presenteng nakatira, pwede ka pong mag-seek ng asylum sa ibang bansa for purposes of protecting also your interest of the family na kung saan ikaw kabilang. So, yun yung Article 14. So, let's move with Article 15 at katulad ng nasabi ko sa inyo, dito tayo magtatapos sa Article 15 at yung mga nakahook sa atin, ito ang Article 15 na ang magiging last na slide natin for this evening discussion. Article 15, everyone has the right to a nationality. You have the right to belong to a country and nobody can prevent you from belonging to another country if you wish. So, Filipino na green card holder na ngayon sa United States of America kasi allowed yon under international law and of course in the Republic of the Philippines. At yung tinatawag nga natin na mga dual citizen, may ano to yun, may nationality na more than one. Pwede kang Filipino American, Filipino Irish, Filipino Chinese. Anak mo, hindi mo rin hawak yung sitwasyon. You do not have the control kung ipapanganak ka sa lupang ng Amerika. Kasi in Amerika, pwede kang maging Amerikano kahit parehong Pilipino ang magulang mo. Halimbawa, your father is Filipino, your mother Filipino. Nagkataon yung nanay mo buntis. Tapos yung nanay mo nagpunta ng Amerika for a training seminar or other travel to America. Right then in there sa Amerika, ipinanganak ka. So ikaw ngayon ay Amerikano. Bakit? Under the principle or hos soli, ikaw ay Amerikano kung saan ka ipinanganak doon sa Amerika. And under the principle of hus sanguinis, ikaw ay Pilipino by blood. May magagawa ka ba kung Amerika? Pwede mo bang sabihin, ba't ka kasi doon nanganak? Dapat sa Pilipinas ka nanganak. But actually, you are enjoying a dual citizenship. Dual citizenship. So pwede ka ngayon maglabas-pasok sa Amerika bilang Amerikano at pwede ka rin maglabas-pasok sa Pilipinas bilang Pilipino kasi dalawa ang citizen mo. But under our constitution, upon reaching the age of majority, you need to choose the citizenship that you would like to retain. So, pag nakarating ka na sa majority age, pinapapili rin kung ano ang gusto mong maging citizenship. But generally, ang pagiging national ng isang bansa o ng isang country ay hindi ipinagbabawal at pwede ngang magkaroon ng higit sa isang nationality ang isang tao dahil pwedeng ma-acquire ng isang tao pag ikaw ay pumunta sa ibang bansa, napamahal na sa iyo yun, nagpa-convert ka na sa kanilang nationality, then you can have two or more nationalities. So hanggang dyan na muna po ang ating lesson at ako ay nagpapasalamat sa mga nagtiyaga na makapag-hook up, lalong-lalo na yung mga nagsusulat pa ng kanilang lecture mula sa aking mga lesson na isinasagawa. Nawa ay everybody is in good hands, everybody is in good place. Nawa ay malayo kayo sa sakit, malayo kayo sa problema sa buhay. And my prayer tonight is for everyone to have a good sleep, have a peaceful mind, at tanggapin natin ang kapayapaan na nagmumula sa ating may kapal. Good evening everyone. Maraming salamat. Hope to see you once again sa sunod na lecture natin on Article 16 up to Article 30 of our discussion on human rights education. So thank you so much and have a good night's sleep everyone. Maraming salamat po.